tutulungan tayo ni partner natin si Romel. Paano ano yan? Tignan ko ang kabit mo, pre. Yeah. Anong paliwanag niya, pre? Bakit ganyan ang kabit? Ba't hindi pwede sa kabila? Hindi pwede nandito yung ano? Kasi ito yung live. Tingnan niyo, kamay. Live. Ba't ganyan yan? Ito yung live. Hindi, kayo kung kapaliwanag eh. Bakit nga? Kamay, di ba kita? Pag kayo nakapag-asawa ng mekaniko, driver, operator, hindi kayo papakainin ng gulay. Hanggat di naubos ang kamote. Ubusin niyo muna yung kamote bago makatikim ng gulay. Raving. Parang mas makapal talaga sa original. Okay, sa nagtatanong ano raw yung ribbing, ang gagawin lang natin, ito yung ribbing, yung pagkakamada ng kable doon sa hook. Magkapal tayo ng bagong ano. Magkapal tayo ng bagong kable. Lahat ng mga viewer, share lang po. Shoutout pala kay Arvin Toledo. Wala ka bang asawa sa labas, pre? Baka habulin tayo dito sa ano. Bawal yan, bawal. Tsaka na yung talent fee, pre, ha? Wala pa tayong sinasahod dito eh. Sana mag-click. Arvin Toledo, shoutout, ang ating mekaniko. At itong katuwang natin si Bonbon na mayroon bagkisa ng totoong pangalan. Totoong pangalan mo, pare? Hindi nga, pare, seryoso, anong totoong pangalan? Wala ba, nakalimutan ko. Dutch Rail, ano lang. Ganda ng pangalan niya, bigla naging Bonbon. Sino ba nagpinyag sa kanya nun? So, balik tayo dito, no? Tatanggalin na natin itong kable. Papalit natin ng bago. So, sa pagkakabit ng kable, yun yung tawag na ribbing. Yung pagkakamada mula dito sa drum hanggang dyan sa hook. So, itsura niya, ano no, wala siyang baliktaran. Pwede siya ng baliktaran. Kasi meron itong ano eh. May design ito na merong siyang sentro. Siya, kahit baliktarin mo itong live tsaka dead, okay lang. Gagawin na natin yan, parang hindi natin pabalitarin. Ibig sabihin ito ba, yung pagsuksok tsaka paglabas, meron, kahit baliktarin mo siya, okay lang. Dito na itong isa. Yung isa na yun ha. Pakita ko sa inyo. Dito ulit ditong isa, meron siya, one-sided lang talaga siya. Ito yung live, oh. Yung live mula sa drum, live yan. Pagtawid dito sa kabila, dead na. Yun. Hindi siya pwede magkabaligtad na dito mo padadaanan yung live. Palalabasin mo sa kabila, mali po yun. Kailangan dito manggagaling yung live. Nakasentro siya dito sa taas. Dito yung dead. Okay? Sana na-gets. Sama mo na kaya ako doon. Okay. Sige. Yan, pukpok nyo lang yan para matanggal yung pinaka-ano. Pumasok siya. Ingat lang baka sumama yung pinakakamay sa loob. Okay, tanggal na. Pero ito yung isang mahirap na sitwasyon. Nasa loob yung ano, kita ba? Itong mahirap nasa loob yung ano, pupukpukin natin to dito. Pupukpukin natin to. Tatagos yan doon sa kabila. Mayroon siyang lusutan sa kabila. So, mahirap kasi yung pwesto. Masikip yung pwesto. Hindi mahirapan tayo pumukpok. Ito yung tagos niya. Yan, kita ba? Yan dyan siya lalabas. Pupukpukin natin dito. Sinsel. Hanggang makatagos siya doon. So, yun na medyo madali lang tignan pero mahirap gawin kasi nga masikip dito. Tsaka, yun. Masikip. Shoutout para sa ating crane operator din, yung isa. Si amigo, Retsley. Ako yung tinuturuan niya, guys. Ako yung tinuturuan niya mag-train. Marami apprentice dito. Bali yung pinakalak niyan, ganito, meron siyang ganito sa loob. Yan, para naka-style hook siya sa loob yan. Pupukpukin natin yung ganito. Doon pa nakita rito. Meron ganito sa loob niyan, na pinaka-stopper ng kable. Pupukpukin natin para lumabas, para mahila natin yung kable. So yun nga, masikip. Malambot-lambot na? Pupukpukin na natin to. Ito, may malaki pre. Ito, pero malambot lang. Malambot na ba? Magalaw eh. Tanggalin mo ito kable. Ilahin mo ang kable ba? Natin. Pare, paikutin mo.
Walang pwesto din yan. Kaya nga eh. Dito pre. Dahil na pre. Kaya nga. Ay, gusto mo. Mamaya. Pabalik ha. Taas. Oh, isa pa. Tama? Okay na. Ano yung pa, malaki. Hindi, may malaki dito pre. Kasi dito. Pre. Mulak ah. Mahulog ganda na. Sabi mo dadaan, tapos... Ganda malakas. Yan o. Yun, huwag mo pala, panis. Parang kinamay. Ang mahirap dito yung pagkabit. Nakasa mo. Dahil masikip. Ay puta, lakas na nalaglag. Bawal magmura pre, may mga bata na nakikinig. Teka lang. Mamumblema tayo dito. Magbalik mo. Wala dito. Ha? Diyan tayo mamumblema. Matanggal ko pa rin naman yan. Ila. Ito yung sa tulak ko. Yan, tulak ko. Yan, sige, bumalik yun. Sige. Oh, pre. Okay. Tulak ko. Buwa. Gumagawa. Ayan, tumakyan. O, double check. Palikot. Mula dito. Papasok sa una. Hop, atras. Bante. Hop, aray ko. Diyan na. Tara. Basic. Ngiti mo na pre, ngiti mo na. Ngiti. Crowded kami masyado eh. Paano? Walang gawa eh. Oh. Tulak ko. Sinisikuan. Bila. Crowded. O, dito. Tuloy mo na. Pangalan mo. Ito si Romel. At nga pala si Cesar Montano. Lumabol. Romel Padilla. Mabol. At itong talagang legit na lehitimong lehitimong rigger. And legit yan. May business to, may business. Business. Huwag ko naman rin sa may business. Isda. Yan. Lak. Nagtapos siya ng 4 years sa culinary. Tapos naging rigger. Parang ang layo, no? Parang walang connection, no? Eh po, ang daming kamay. Up. Naipit pa yung isa. Ito, dapat Basic. parang ko dito. Labas pa. Labas na, kaunti lang. Sarap. Aba, may lalakyan eh. Ayan. Yan. Basic. Yan. Dahil balik niyo yung pin. Haba na yan. Sobrang haba na yan. Ha? Haba na yan. Okay, tutulungan tayo ni partner natin si Romel. Paano yan? Tignan ko ang kabit mo, pre. Yan. Anong paliwanag niya, pre? Bakit ganyan ang kabit? Ba't hindi pwede sa kabila? Hindi pwede nandito yung ano? Kasi ito yung live. Tingnan niyo yun. Kamay. Live. Ba't ganyan yan? Ito yung live. Oo. Hindi, kayo kung makapaliwanag eh. O bakit nga? Kamay, di ba kita? Ito, live to. Ito, dead na tong isa. Pag hinigpitan mo ng hinigpitan to, ito, hindi may sira to. Pero para pansinin nyo, mamaya, mentors hinigpitan yan, masisira tong isa. Magkakaroon ng magkakaroon ng lubog. Ito, higpitan to, lulubog yan. Yung Kaya hindi pwedeng, ito, pag binalgad mo kasi, may sira kagad tong live. So, iingatan natin tong live. Okay. Yun na. Higpitan mo ulit. Tignan natin kung may sira. Higpitan natin. Balikan ko pagtapos na higpitan. Tignan natin kung tama. Live. Yun, sakto. Pansinin nyo. Sisirahan nyo, lulubog na sisirahan nyo yung dead. Kung kailangan nyo talaga yung dead dito, itong live nandito sa loob ng clam. Hindi makita. So, ganyan yung tamang kabit. luma pa rin. Okay?